89.1 Bicol Idol in Legazpi City. So, dito na naman tayo sa ating mission to help restore the health of people. Kaya calling all people na may mga problema sa kalusugan, kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang inyong mga sakit, o kaya kayo mga due for operation, ano man po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating mga produkto because our product tried and tested, marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save po natin sila. Okay, ganun ka-amazing ang ating produkto, the Power Trio, CMD CBF at ang ating Cell Bio Juice. This is really a perfect combination. And for people na mga taga rito, area ng Legazpi, Daraga, Kamalig, o yan pa, saan pa, Santo Domingo, opo, please attend our health symposium. Kailan ba yun? Ngayong August 20, 9:30 a.m. at LCC Event Center, 4th floor, LCC Legazpi. Paano kayo dito maka-attend? Pag kayo po ay bumili ng ating 30 ml HCI CMD, retail price syempre. With free lunch at saka may door gift tayo, you have the chance to avail our promo. Promise po. Matutuwa kayo lalo doon sa mga nagninegosyo, i-avail nyo yung ating mga promo para naman ay mas maganda ang inyong mga income. For those people na hindi pa member, be a member. But of course, dito sa gagawin natin na health symposium on August 20, 9:30 a.m. at LCC Event Center, 4th floor, LCC Legazpi. Member or non-member ay pwede po kayong mag-attend. No? Dahil doon sa mga gusto lang munang mag-osyoso. Oo, gustong alamin ang kagandahan ng ating product. Bigyan nyo lang ng pagkakataon ng inyong mga sarili maka-attend ng ating gagawin na health symposium. Dito, tuturuan namin kayo maging doktor sa inyong mga sarili because the best doctor to yourself is you. Kaya nga, madalas sabihin ng inyong lingkod, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Okay? So, ulitin ko lang yung aking text hotline. It's 0939 9040717 0939 904 0717 sa mga taga Santo Domingo, Albay. Meron na tayong CMD Center sa Unit 4, Building B, Purok 1, Villa Maria Compound, San Isidro, Santo Domingo, Albay. Nasa taas lang tayo ng DM Mixers Paint Center. Nasa taas lang po tayo. Oo, para naman ay hindi na kayo mahirapan. Mga taga Santo Domingo, andyan na po ang ating CMD Center. For those people na gustong gawin ng negosyo, welcome po kayo sa amin. For those people na gustong gawin ang negosyo ni Health Code International, kasi dito po marami na talagang nag-join. Nag-join kami dahil may mga health problems kami. Nang gumanda yung aming health, we started reaching out people, of course, for them to experience what we've experienced. Alam mo, doon kami talaga binless ni Lord ng maganda ang company, matatag ang company, at very effective ang mga produkto ni Health Code International. Kaya madalas sabihin ng inyong lingkod na marami talaga ang nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save po natin sila. Kailangan lang talagang subukan para mapatunayan. Pero yan, for the meantime, isa munang kwento ng kagalingan, paano sila natulungan ng ating produkto. Pakinggan po muna natin. Okay, may bisita uli ako dito sa office ko. Actually, more than 10 years na silang user ng ating mga produkto. Pero siya na lang magkwento. Good morning, sir. Gusto kong malaman ang edad mo, taga saan, at ano yung dahilan bakit ka napunta dito sa CMD. Yes, good morning po, madam.
Ika po, ako po si Anthony Mendez, taga Legazpi City po. Ano yung dahilan? Bakit kayo napunta? Ano po, naalala ko po nung nag-reming, 2006 yata yun, magdamag pong basa ang kaming lahat sa bahay hanggang inumaga basa. From then, nagka-pneumonia si mama ko. Hindi namin napansin na malala na pala yung pneumonia, hanggang na-diagnose siya ng doktor na crumpled na yung kanyang lungs. Then, inanuhan kami ng doktor na magpa-opera na siya ng lungs niya kasi nga crumpled na siya. Kumbaga sa dahon na tuyot na siya. So, sa edad ng mama ko nung panahon na yun, mga siguro 70 pa lang siya noon. Hindi namin kaya magpa-opera ng lungs. At saka, sa edad niya parang hindi niya nakakayanin yung operasyon. From then, narinig namin sa radyo, yung CMD nga, na magaling sa lahat ng sakit. So, pumunta po kami kay Madam tungkol sa CMD. Ayun, uminom na po siya. Tapos, ayun, from then, continuous po yung inom niya ng CMD. Sa ngayon po, malakas na po yung mama ko. Yun, hindi na po siya nagkakasakit masyado. Yun po. So, around nasa 70s noon, di ba? Oo, ngayon po, kumusta siya? Ilan na po yung edad niya ngayon? At kumusta ang sitwasyon niya ngayon? Sa ngayon po, si mama ko po, 81 na po siya. Malakas po siya. Kung saan niya gusto pumunta, nakakapunta na po kami. Tapos buwan-buwan po lumalakad po kami, namamasyal po kami. Ayun. Ikaw, sir, so at least naman si mother mo okay na, no? Ikaw po, sa'yo mismo, personally, natulungan ka ba ng ating CMD? Ayo po, ang laki po tutulong sa akin. Kasi nung dati po mahina din po yung katawan ko eh. Madalas po ako nagkakasakit. Madalas ako nagkakalagnat, nagkakatrangkaso. So simula nung nagtitake na ako ng CMD, malakas na po ako. Oo nga, sir, nakikita ko sa iyo. Iba ka na ngayon. After 10 years na gumagamit kayo ng produkto, ibang-iba na ngayon ang aura mo. So, sir, anong message na masasabi mo sa mga listeners? Kasi marami ngayon mga desperado na hindi na alam kung anong gagawin, nakaikot na ng mga pagamutan, pati mga albularyo, pinatulan na. Anong message mo sa mga listeners na makakapakinig ng iyong pagkukwento? Sa lahat po ng tao na medyo mahina po yung katawan ngayon, may dinaramdam pong sakit, pinapayo ko po sa inyo na uminom na po kayo ng CMD kasi maganda po ito sa katawan. Kasi po yung mineral na kailangan natin ng ating katawan, makukuha po natin sa CMD. Ayan. So, sir, gusto ko uli malaman ang iyong pangalan at taga saan kayo? Ako po si Anthony Mendez na taga Bitano, Legazpi City. So, ayan. Thank you very much, sir. Yan, so amazing. Akalain mo yan, ano pa yun eh. Nag-umpisa mag-take ng ating product, 2006 pa yun. Hanggang ngayon, buhay yung kanyang nanay. O, diba? Hello kay Ma'am Ginaline Nicolas. Diyan sa area ng Paracale, Camarines Norte. Okay? So, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Pag sinabing Power Trio, it's the HCI, CMD, CBF, at ang ating Cell Bio Juice. Pero for the meantime, kaya pa ng ating oras, isa uling kwento ng kagalingan, paano nakakatulong yung ating produkto. Ito yan, hinanap ng iyong likod. Ito, pakinggan po natin. Okay, may bisita ako dito ngayon. Napakaganda po ng kanyang kwento sa paggamit nila ng ating produktong HCI CMD. Siya na lang po ang magkwento. Magandang hapon, ma'am. Ano po ang pangalan mo at taga saan po kayo? Magandang hapon po din, madam. Ako po si Delia Mangampo, taga
Gabawan, Daraga Albay. Nang napunta ka po dito, ma'am, sa CMD office, ano po yung problema may problema ba sa health? Opo, madam, kasi po ang asawa ko po, nagkasakit po siya ng tubig po sa Sa baga. baga. Ngayon, So, ngayon, siyempre, asawa po ako. So, medyo nahirapan din po akong tingnan siya na, may sakit. Tapos, dinala, tubig po sa baga. Tapos, dinala namin siya sa doktor, sa ospital. 3 bisis po siya inalisan ng tubig. Halos, 5 litro po ang inalis sa kanya. So, nung nawala na po yung tubig sa baga niya, may binigay po sa amin na reseta ng doktor, tapos binili po yun namin, hanggang maubos niya yun. Hindi na po kami bumalik sa sa doktor. So, ngayon, pakalipas ng ng 1 buwan, bumalik ulit kami. Tapos nagalit po yung doktor, bakit daw hindi kami bumalik agad. So, hindi na kumpleto. Dapat pala, iinom siya ng pang-6 na buwan na gamot. So, hindi po yun na inom ng asawa ko. Tapos, so, 1 taon po siyang hindi nakapagtrabaho. Ako po ang nagtatrabaho sa sa palayan. So nahihirapan na din. Hirap na din po ako magtrabaho. Halos gusto ko ng naiyak po ako kasi imbis sana asawa ko po ang magtatrabaho doon. Ikaw na. Oo, ngayon ako na po ang nagtatrabaho. May nagkwento po sa amin na kapitbahay namin na sabi sa akin, mabuti pa niya bumili ka ng CMD. Sabi daw, subukan ko daw. So ngayon, dahil medyo kapos man kami sa pera, paunti-unti ko pong pinag-ipunan yun na pang-register dito nga sa CMD. So, nung nakaipon na po ako, bumili po ako nag-membro po ako dito. Tapos bumili po ako. Yun nagsimula nang uminom ang asawa ko. Kahit hindi po niya nakumpleto yung yung reseta na binigay sa kanya ng doktor, CMD na lang po ang ininom niya. Hanggang ngayon po, matagal na po gumagamit. Hindi, mga taon na po. Ilang taon na? Sobra na simula nung mag-member po ako dito, pangatlo, sobra ng 2 taon. Opo. Sobra ng 2 taon siyang gumagamit. Nakaubos na po siya ng ganyan na mga sobra 20, yung 60, yan. Sobra ng 20. Kaya siya ngayon malakas na malakas. Siya na ang nagtatrabaho sa Kabasa, nagtatrabaho pa siya sa iba, maliban sa amin. Tapos pagkagabi pa, nagamasahe pa po siya, madam. Ay, grabing igos. Opo. Nagamasahe pag may pumunta sa bahay niya, magpahilo. So, magpamasahe sa katawan. Pagkagabi pa, magabiyahe pa yan. Nag-tricycle pa po, madam. Opo. Kaya ngayon, nagpapasalamat po ako, madam, sa sa produkto ng CMD kasi malaking tulong po sa amin. Opo, ngayon malakas na malakas siya. Pero ikaw, madam, kumusta sa'yo? Nagtatake ka rin ba? Opo, nag-take po kami. Lahat po kaming pamilya. Dati man sumasakit yung likod ko, dibdib ko. Tapos uminom lang ako niyan. Okay na. Opo, okay na. Pati yung mga apo ko, pinapainom po namin yan. Pag may sipon, hindi namin pinadadala sa doktor, nawawala na lang. Ngayon, naging negosyante ka doon sa lugar nyo. Mukhang marami yatang order. Opo. Oo. Kumusta anong kwento, madam, ng mga bumibili sa'yo ng CMD? Ang kwento nila sa akin, yung may mga UTI, dati, ngayon, hindi na, okay na. So pigabo siya, baga po madam siya, ngayon hindi na. Kaya maraming nagbili niya sa akin. Ang iba naman yung parang hinihingal. O ngayon hindi na. Kaya nagaano sila sa nagiinom ng CMD. So, dito pala, magiging healthy ka na, nagkaroon ka pa ng negosyo. Madam, announce mo ang iyong lugar. Ako po taga Purok 1, Gabawan, Daraga Albay, Delia Mangampo. Ayan, napakagandang pagkukwento. Madam, salamat po sa pag-share. Salamat. Ayan sa mga listeners natin, calling all people na may mga problema sa kalusugan, huwag niyo pong hintayin lumala ang inyong mga sakit. Bumisita ka agad sa mga CMD
offices because our products tried and tested. Marami po nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save po natin sila. Pero sa mga tao na nahirapan sa mga yung mga check-up ninyo, alam nyo ba, meron tayo available yan dito sa atin, ang ating health analyzer. It's a German technology kung saan 1 minute hawak kayo sa gadget, more than 30 laboratory results na po yan. So sabi dito, when was the last time you had a health check-up? Last year, last month, last week, or never? Health check-up is the key to knowing your health status. You should avail this. Know the cause of your sickness. Prevention is always better than cure. So, ang ating health analyzer, it's a German technology kung saan 1 minute, hawak kayo sa gadget, more than 30 laboratory results na yan. Available po yan sa mga CMD offices, complete with more than 30 laboratory results with comparative reports and expert advice. Accurate, practical, and simple, fast and easy, economical, painless, no needles, no blood drawn, no radiation. Be aware of your health. Free yourself from spending your hard-earned money on buying less effective drugs and from paying expensive medical bills. So the best doctor to yourself is you. Ulitin ko sa mga nakikinig dito, especially dito sa area ng Albay, Legazpi, Daraga, Camali, Ginobatan, or Santo Domingo, sa nito, please attend our health symposium ngayong August 20, ngayong Saturday po yan, 9:30 a.m. at LCC Event Center, 4th floor, LCC Legazpi. Paano kayo maka-attend dito? Bili lang kayo ng isang 30 ml HCI CMD at retail price. You get your free, iyong lunch. And of course, meron tayong Durgit, meron tayong mga promo para sa inyo. Dito po ay tuturuan namin kayo maging doktor sa inyong mga sarili because the best doctor to yourself is you. So, dito na tayo sa ating mga outlet, mga CMD Center. Sa area ng Camarines Norte, hanapin nyo po HCI CMD Office at Purok 1, Barangay Tugos, Paracali in front Tugos Elementary School. Sa Purok 5, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, malapit sa Kasorog Checkpoint. Sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. Sa Diego Liñan Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Yusel's Garden. Cornel Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion. Kapalonga, Camarines Norte. Sa Purok 8, Poblacion. Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Susan Correa Abais at Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Of course, sa area ng Camarines Sur, Ma'am Cathy Sasil, Binanwahan, Karamoan, Camsor, CMD Center, at 36A Barlen Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Panday Street, Gawa, Camarines Sur, Pedro Villanueva, Mambulo, Nuevo Limanan, Camarines Sur. Sa Dortre Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Alcantara Street, Poblacion West, Ocampo, Camarines Sur. Second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atop JC Marketing. Sa LNL Building, Bolalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. At sa Purok 6 Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur, in front Regal Plaza Hotel. Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. Sa area ng Catanduanes, hanapin lang po Ma'am Helen Torre Palma, Rosalina Torre Palma, San Roque, Bato, Catanduanes. Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera, Catanduanes. Ma'am Salve Cabal, si Ambisaki Center, San Pedro, Vera, Catanduanes. Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysoran, Karamoran, Catanduanes. Of course, sa area ng Masbate, andyan po ang ating CMD Center. Second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City. In front, Banco de Oro, Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Of course,
sa area ng Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon, Jeneline Mangampo, Purok 2 Inang, Pilar, Sorsogon, CMD Center at 2nd floor, room 204, ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City, Roger Obia, San Antonio, Pilar, Sorsogon, Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City, sa CMD Pharmacy, care of Ma'am Nelita Abion, Kumadkad, Castilla, Sorsogon, Cora Espadilla, Balago, Sorsogon City, Botica Central sa Kumadkad, Christopher Alaso, Millabas, Pilar, Sorsogon, Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon, Conrado Liarena, Barangay Central, Donsol, Sorsogon, Wenelin, ito pala, Danibel, Annabel Makinyana at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Sa 1st District of Albay, Ray Mendez, 156, Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, TV Albay, Kati Credo, CNL Passes Building, Arellano Street, Tigbi, TV Albay. Sa 2nd floor, Center Point Building, Atap 711, Siga Avenue, Tabaco City, Mamay Talneo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City, Ame Clarete, San Juan, Tabaco City, Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay, Rodel Mancera, Sugod, Bakakay, Albay, Ma'am Michelle Biasca, 2nd floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue, Bakakay, Atap, GW Hardware, CMD Office sa mga taga Santo Domingo, Albay. Nasa Unit 4, Building B, Purok 1, Villa Maria Compound, San Isidro, Santo Domingo, Albay. Nasa taas ng DM Mixers Paint Center, Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Of course, sa area ng 2nd District of Albay, Nilda Berdin, Purok 1A, Galicia, Raporapo, Albay. Errol Asuncion, sa Erson Store, Centro, Raporapo, Albay. Rafael Escalador, Burok-Burokan, Raporapo, Albay. Toy Dahak, Toy Gen, General Merchandise, Purok 38, Magnito, Albay. Joy de Silbulos, Purok 1, Kawayan, Magnito, Albay. CM Desaki Center, San Pedro, sa 2nd floor, room 208. PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket at Top Denver's Computer Shop. Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo, Albay. Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Lubianes Residence, number 14P Borgo Street, Ilawod 3, Daraga, Albay. Eden Bardalo, 377, Purok 5, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkiruhan, Legazpi City, Sarti Commercial, Market Side, Daraga, Albay. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Beside Palamigan, Felix Lopez, Anislag Market, at Vegetable Section, Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga, Albay. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Purok Legazpi City, Saval Store, Purok 3, Baligang, Kamalig, Albay. Andiyan ni si Nedy Nas Common, Kamalig, Albay. O pwede rin kayo kahit drops ay pwedeng bumili pala, Tagalog dapat sa kanya. Sa 3rd District of Albay, Sonia Pereña, ground floor, Kamalig, Albay. Evelyn Austaro, Taladong, Kamalig, Albay. Rexy Sardeñas Store, beside LBC Office, Sentro ng Ginobatan. Ami Canseco, kaya Boardwalk Service Center, Market Site, Uwa. Susie Dizon, Ochapay Water Refilling Station, Bichara Arcade, Pulangi. At sa 2nd floor, sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Pulangi. CMD Center at 2nd floor, Kililan Building, San Jose Street, Donao, Ligao City. Ma'am Nea Pasiños, San Francisco, Ginobatan. In front, Cable TV Office, Mariel Sabasa, Purok 7, Badian, Uwas, Albay. So yan po ang ating mga outlet, ang ating mga distributor na kung saan pwede ninyong puntahan para makabili kayo ng ating produkto. But of course, yung mga hindi pa member, be a member. Hindi natin ipagkakait ang malaking discount basta kayo po ay
mga member dito sa atin. Member kayo. At pwede nyo gawin ang negosyo ni Health Code International pag kayo ay member po dito sa atin. Sa good news, sa 19 years na ni Health Code International, maraming mga ordinary people now earning extra ordinary income. Oo, di ba? Hindi kailangan iwanan ang ating mga pamilya para maghanap buhay. Sa ngayon po, na 19 years na si Health Code, marami ngayon ordinary people now earning extraordinary income. Of course, for mga OFW na napagod na sa abroad, 'di ba? You can join us. Aralin nyo ang negosyo ni Health Code International. Oo. Okay, so anyway, ubusin ang ating oras. Maraming salamat sa lahat ng mga nakikinig saan mang radyo kayo nakikinig. Sa mga nanonood sa Facebook, maraming salamat. Sana po ay matugunan ang aming misyon to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.